Hey mga ka-Engi, Kuya Mike! Alright! Mga ka-Engi, no? So napanood nyo yung ating isang YouTube Shorts. Galing tayo ng palengke, no? At ngayon, galing tayo sa Pure Gold, bumili lang tayo ng mga sangkap. Magluluto tayo ngayon ng classic adobo ni Kuya Mike. Alright! Okay, samahan niyo ako, no? So, suka, toyo lang naman itong daladala ko. At yung yen po, galing po kay BMJP Chap, no? Shoutout sa'yo, Kuya JP, no? Alright! Nakatali lang ito nutuin, ano? Ayan, so naghuhugas tayo ngayon ng kawali, no? Painitan na natin 'to, lagyan natin ng tapos lagyan natin yung yempo. So shout out sa iyo, Stephen. Ayan, no? Para meron kang mapanood na video paano magluto si Kuya Mike. All right. Ito pala yung binili natin ng yempo, no? Pinakat natin ng cubes para sa ating adobo, no? So isisir lang natin 'to. Hugasan ko muna. So nahugasan natin yung adobo, no? Freestyle cooking lang tayo. So pinapainit ko na yung wok doon, no? Wala ko ng chance eh. Alright? So bubuhos natin yan dyan. Diretso na yan, no? So sisir natin yan para magkaroon ng, sabi nila, Maillard effect, no? Alright? So ang target natin dito, no? Magkaroon ng browning yung ating gempo. Kasi nga, para magkaroon ng additional flavor, no, ng ating baboy. Yan. So, meron rin tayo mga video na ito, no. Alam ko na doon sa Kuya Mike TV, no. Pero, ito, luto tayo ng classic adobo. Alright. So, hinalo ko na siya, mga kaingi, no. Hindi pa yun yung state, no. Kailangan natin makuha yung browning, no, na tinatawag, no? Yeah. So, balikan ko ulit kayo, mga kaingi. So, mga kaingi, no? So, habang hintay natin, make sure palagi po malinis yung ating pinagpaprabawuan, no? So, habang pinapabraw natin, hugasan na natin yung mga ibang gamit na ginamit natin, no? Para malinis natin. Di ba? So kung naririnig niya, no? Nag-iiba na yung tulog niya. So lumalabas na yung kanyang mga fats. Pero hindi pa rin yan yung ina-achieve natin, no? Kailangan mag-browning siya bago natin ilagay yung mga sangkap, no? Pagka nag-browning na yan, sulit natin lalagay dyan sa bawang, no? Para kumapit yung lasa. Tapos after nun, mag-isa natin yung bawang, suka, toyo na, and tubig, para mag-start na siyang binambot. Alright! So, ganito klaseng browning, no? Mas ma-brown pa dyan, hindi ko natin ma-achieve, no? So, konti pa ito, mga 5 minutes pa siguro, no? Kasaluin natin ulit. So, no, mga hindi, nakita nyo ba yung naninigit na yun? Andan ang sarap niya, mga kahindi, mamaya pupuskutin natin yun. So, meron na ako dito, chopped garlic, no? So, lalagyan ko na siya para tumalo na siya sa labas sa inyo, no? Mas maraming garlic, mas masarap, mga kahindi, no? Alright? Bawang, haluin lang natin ito, mga ka-Engis, no? Para maluto na rin yung bawang at kumapit sa ating baboy. Meron tayong toyo, no? One cup. Ibubuhos natin dito, no? Yan. Tapos haluin muna natin. Huling natin ilagay yung suka, no? Mga ka-Engis, nilagyan ko na rin po ng pamintang buo tsaka laurel, no? Haluin ko lang para kumapit. Tapos lagyan ko pa ito ng konting tubig. Tapos suka, alright? Ano, so, ito na yung suka natin, no? Kung makita nyo, 1:1 lang po, no? So, lagay natin yan dyan. At hayaan natin siyang kumulo bago natin siya pakilaman, no?
Hininaan ko na nga rin pala yung apoy, no? Kasi nagpapalambot na tayo ng baboy. Alright! So mga kaingi, tinakpan ko muna. Tapos hininaan natin yung apoy. Tito lang natin sa maluto, no? Para lumambot. Tapos tikman natin. Pampara. Lasa, right? So, mga after 20 minutes, balikan natin siya. Silipin natin kung malambot na ba yung ating baboy, no? 20 to 30 minutes, mga kaingi. Alright? Ayun nga pala, no? Shout out, Stephen. Shout out sa iyo, Sunny. Alright. Kung ano lang nangyari, kung pork tender na ba yung ating adobo. Yun o, haluin natin. Haluin natin, no? Tapos in-scrape natin yung gilid para sumama doon sa sabaw, no? So, konti na lang to mga kaingi, no? Final touches, tsaka tigim na lang to. Alright. Yun mga kaingi, no? So mas hininaan pa natin yung apoy. Didagdagan natin ng konting tubig, no, para mas lumambot pa yung ating gempo. Alright. Yan, no. So konti na lang to, pwede na to, no. Natikman ko na. Ayos naman. Masarap. Syempre lutong Kuya Mike to, eh, no. Alright. Papaparami na naman tayo. Surprise. Pero masarap ang lunch natin. Alright. Yun mga kaingi, at luto na ang ating adobo, no? Hahangoy ko na to. Tapos meron tayong isang bonus short video. Alright. Wala na, no? So ano yung bonus video natin? Eto, meron tayong kaning lamig, ilalagay natin dyan para kumapit yung lasa. So parang adobo fried rice. Alright, so pag sige ng wok, buhos lang yan dyan. Tapos i-mash ko lang yung ating kanin para kumapit yung lasa. Alright. Ito na yung ating adobo fried rice, no? Yan, no? Scrape lang natin yung mga sauce doon at kumapit na yan dyan sa ating fried rice, no? So ito pa lang, no? Napakasarap, ulam na. Sasama mo pa ng classic adobo fried rice at classic adobo. Yun, alright. Yun, so this is it mga kaingi, no? Ito yung ating fried rice, tikman mo na natin. Pansin nyo, fried rice pa lang, adobo rice pa lang, ulam na, di ba? Kuha tayo ng adobo. Alright. So, ito yung ating adobo, no? Yan, no? Adobo, tuyo, nagmamantika. Yan, no? So, iwain natin. Yan. Yun, no? So, yan. Sabi siya, mapapa-extra rice ka dito. Rapsa! Ayun, mga kaingi, no? So, if you find this entertaining or may natutunan kayo, paano tayo magluto ng freestyle classic adobo, please consider subscribing, no? Like and share nyo na rin para doon sa mga kasama natin na nagsisimula pa lang magluto, ay napakadali lang, no? Napakasimple lang magluto, no? All you have to do is subukan, no? At mag-adjust na lang sa mga salt and pepper, sa panlasa, no? Para mas lalo pang sumarap yung ating mga putahe. Alright? Yun, no? So mga kaingi, alam na this, no? Shout out, Stephen, no? Itong content na to eh, para sa'yo talaga. Kasi nga, alam ko na gusto mong mag-aral, matuto magluto, no? At ito, siyempre Pinoy tayo, classic adobo,
Dapat number 1 yan. Susunod naman, tingnan natin yung mga iba pang putahe. Mag-upload tayo dito ng full video ulit sa ating main channel. Alright? Alam na this! Mga kaengi, bye-bye! Alright!